kami ng mulmul. Ito po yung nagsabi ng mulmul. Ayan, siya po yan. Never pumasok sa isip ko yung mulmul. Siya automatic. Yun ang nakita ko eh. Kaya mamamatay ako kakatawa eh. Sorry na po. Ayan po, ayan. Ayun, laki oh, ang sarap. Ay, kalaming isugbaba, uy. Tapos may sausawan kang toyo, kalamansi na may sili. Food is life. What is this? Your rice is almond? This is rice. Rice is life? Rice is life. Uy, NFA. NFA. Masarap yung ridilang kulay pula. Guys, may inilagay na po ako sa bag na ano. Ano? Ito. Ayoko nga. Ito guys. Si Ito? Jessa din gusto Ito? niya ni Jessa. Ninakaw ko na po. Ayan, nasa bag na. Ganda po. Siyempre, kahit ko yan. So, tikman nyo din yan. Ano ba sila, Tay? Sila. Abit na. Abit na sila. Kasi Shanghai sila. hindi masyadong sharp yung kanilang timpla. Kasi pag sa Thai, Ang di ba, Chinese sharp. hindi naman talaga maanghang eh. Kaya lang sinasali na nila yung Thai. Guys, kain. Kain po tayo. Sarap. Gusto mo ng beef. So, sisay. Yeah. With sauce. Wait lang, lagyan ko ng sauce to. Sarap. Ayan. Thank you. May katikon. Kaya na. Ayan. Giniginisel mo yan daw. Ano ito? May gata? Oh. Sarap. Kaya mo naman ako yung pagkain mo ang
kumakain dito si Carmen. Diet kami. Parati kami dito. Wala din dito. Alak. Ha? Ang alak. Nang, ayan. Alat. Gumawa ka ng sanit. Pagkakagawa. Magkagawa ng kami. Malat ba? Hindi mo lang. Hindi, okay lang. Baka yung inten. Ay, ano ba? Baka napaghalo yung lasa. Hindi. Okay lang. Sakto lang. Harap mo. Hmm. Tignan mo to. Walang hindi masarap sa taong gutom. May bagay. Hindi rin. Hindi ko gutom kami pero yan, dalawang order. Oh. Balot. Kaaso na lang. Tuwang-tuwa si Loki, no? Dalawang menu ba naman? Dalawang mo. Hindi kain. As in? Ano masarap? Pag may gusto kang kainin tapos hindi dumating yung gusto mo, nilagit ka talaga. Yung beef nila kasi lula yun. Hindi kaya ng connection ko. Nasa loob tayo eh. Da. Pato. Sarap. Yummy. Ito talaga. Akala ko crunchy. Bakit may sauce? Talagang magkakaroon. Pero dahil naman siya kung wala siya. Yung sa ibabaw. Ah. Pero simula Lamsam. Usap ka nga doon. Usap mo yung upuan mo doon para makita ka. Wala naman tao doon sa ano. Ayan. Hindi na kami magkasya sa screen sa laki namin. Literal po na diet. Yung plato nila, platito. Okay. Sarap. Diba? Malutong. Yeah. Talaga. Ate, tikman mo. Siguro, itabi Kuha yung kita. rice. Itabi yung rice. Ito na yung... Ayan. Ayan. Ayan si Intin-Inte. Masarap. Masak na pala ang dinadanas ni ganyan.
Ayan. Ayan guys, ang Tissue ganda nila. ng tissue nila. May Ayan, dito pangalan. kami Lotsan. Shanghai Lotsan. Ayan. Chinese or Vietnamese? Chinese. Thai. Chinese. Kung hai pa choy. Ayan Kung po. Basta ang susunod natin kain pag nagbukas na ang Ate 10 Esther, money. hindi pa tayo tapos kumain. Hindi Kasi pa nga, nga dami yung pa. maubos ito. Pagkain na naman yung pinag-usapan ninyo. Ite ko muna para matikman niya. Ako magbibit-bit pa ako tapos may O, mga... di ako. Bibit-bit ayaw niya. Alog. Eh, gusto yan. Bit-bit yan eh. Bit-bitin ko yan. May bag ako eh. Hmm. Gusto yan ni Dodong mo. Oh, ayan oh. Paborito niya yan. Huwag kang isama yung sauce. Pwede na may style. Oo nga, meron yan sila. Huwag naman ipokus sa pagkain, maglalawa yung manonood. Hayaan mo. I'm full na. Ayan, dito na tayo sa buhay para ano. Tuwaan mo na hanggang na mamili ko ng paraan. May request? Ayan na. Ubusin nyo yan. Diet kami. Gusto mo alas asa. Full. Wait. Tapos dito kumain saan tayo? Sa city, ano tayo? Big fish. Ay, ubusin naman natin yung ako naman siya yung malaki. Pambot ng kwento. Ba't na naman ko ang nakita mo dyan? Makain kami dito. Kaya naman namumula yung plan. Diba? So, finish. Ito lalaki. Ito lalaki. So, madam. Open season. Sa atin, sa normal Chinese restaurant na mumurahin, bakit ang sarap? Pansit canton. Diba? Bakit ayun? Bakit? Tapos umorder ka ng isang kanin. Bakit napakasarap? Diba? Ubus. Bakit pag sa mamahaling restaurant, pag Pag hirap na hindi, hirap kang ubusin? Kasi, ang dami ng in-order. hindi tama sa panlasa. Hindi, mas masarap pa yung luto ng karinderya kaysa dito eh. Manlait na naman. Eh, bakit yung mga Pinoy, mga laitsera, no? Kumakain ka ng dinuguan? Oo naman. Gagawa nga ako. Gawa ka ng dinuguan, gawa kong puto. Oo, gagawa nga kasi. Pagkain na naman po, hindi pa tapos. Talaga, para mamatay. Ay, grabe ka naman ang tester. Pasok. Kasi isang ulo. Bakit sa ulo? Sila ang babi. Laki naman nun. Liit lang yun. Huwag mo ko i-focus dahil. Kasi yung mukha ko alam ko na kung gaano kalaki sa camera. Okay lang yan, i-focus. Yung mga ganyan mukha, pinupokus talaga yan. Kumakapal yung mukha ko. Yung mga ganyan mukha, pinupokus talaga yan. Kakain pa kami. Bahala ka dyan magpantay. Ate Tapos Esther, na oh. siya. Yan ang kinukunan niya. Wala na. Siya. Siya. Ah, ikaw din ah. Ako, Ate Esther, may gamot ka ba sa high blood dyan? Meron akong dala. Uminom ka na ba? Yang inti, malakas yan ha. Oo, malakas. Minsan lang naman ito hindi naman. Hindi, malakas yan gabiti. Tanggalin mo na yung inti mo dyan sa harapan mo. Oh. Malakas yan. Malakas yan talaga. Yung balat nito, yan. Tanggalin mo na yan, wag mo na yan kainin. Balik mo na yan dun. Hindi sa pag-ano ha. Malakas talaga yan. Malakas saan? High blood? Oo.
yan. Papataas ng dugo? Mataas ang uric acid. Madali yang magtaas ng dugo. Ako okay lang. Wala akong dugo eh. Bata ka pa? Eh, ikaw naman, Ay, Diyos ko, ano ka naman eh. Yung dugo ko ate. Ikaw yung dapat salina ng dugo dahil ikaw eh, ano naman Yung yung dugo ko, 98 over Oh, 67. mababa. High blood pa ako man. Anemic, anemic. Anemic high blood. Anemic ka. Anemic yan. Kaya sabi ng doktor, careful. Yeah. Isang pitik na lang. Kukulaps ka. Pipip-tip-tip. Hindi ako kulaps. No, Ngayon kasi beses na mababa ako yun eh. na-collapse. Mababa yan eh. Mas mataas yung white cells pa yun. Yeah. White cells kaysa White corpuscle. Kaya kumakain ako ng matataba. Kasi yung dugo ko hindi na mataas eh. Yung taba ko ang... Yan yung mga intin ang bagay yung sa iyo. taba ko yung lumalaki. Ayoko na. Ayoko na eh, naubos mo na nga. Ayoko na guys. Yan ang dapat kinakain mo, pampataas yan ng dugo. Ayan, yung mga sinigang ka. Sinigang hindi pambababa yan. Kasi maasin. Talbos kamuti sana. Yung mga ano. Ayan, pag napupunta kang Chinese, may kalbos ng kamot. Kangkong. Wala siya naririnig sa mataas. Basta siya kain siya. Mataas May nga. gamot naman eh. Gamot. Pwede ka bang uminom ng gamot? Nakainom na ako ng laka. Yung bago ako malis. Pero kakain ka mamaya. Uminom ka mamaya pagdating sa bahay. Kasi alalahanin mo to, Esther. Bagong pasayan. nga pala. Doktor na yan. Oo nga pala. hindi nga. Baka makalimutan mo. Inano din naman sa amin, tinuro din sa amin yan, yung matatanda, mahilig sa mga bawal. Kailangan wag sundin yung mga bawal. Kasi late na pag na ano. Oo, karamihan. At tigas ang ulo nila. Kaya yung kanilang caregiver, yung Kailangan i-explain niya. kailangan ka ding maging hard din sa mga alaga mo kasi bago mo maano is too late na. Gabi pa naman. Ang sweet na kanila. Maghihiwalay din kayo. Maleche kayo. Ingit ka lang. Eh, nagtuksik-tusikan ba naman eh? Ikaw talo. Gusto mo? Gusto mo mga sulitin. Sinisilip ko talaga. Sinilip pa eh. Ingit ka naman. Wala kasing Sabihin mo lang, maglakad doon tayo. sa kanilang sa isda makipag ano. Ayun, oh, may mulmul. Mulmul ba yan? Yan, Hindi. yan, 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 yan. Ay, oo nga. Ayun. Ayun. Asa na ba yun? Asan ka? Ayun. Sana lumapit yung oso. Mulmul. Nasa na? Ayun, parang fish. Parang. Ayan, ayan, ayan. ayan. Hanap pa yung Tatago eh. Ayun. Nagtago eh, kasi alam niya nandyan yung bully. Ayan. Uy, masarap ano yan. Nakatipak sila sa sopa. Yan, mamahal yung mga isda niya. Huwag mo na ibalik eh, isang piraso na lang. Hindi ka matapos. Ang ganda. Isang piraso na lang, binalik pa. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Gusto ko itong may sweet sour. Sweet sour. Hindi mo mahuli-huli yung muso, no? Yeah, yeah. That's good one. Ang kulit ng muso. Huwag mo nang habulin. Saan na? Yung maliit, oh, yan, yung sarap niya. Yun mo lang gusto ko. Ayun, no? Ang kulit kasi ng muso. Ay, pwede rin natin kunin sa, ano na lang tayo mag, saan ka ba baba? Sorse? Sa sorse. Sorse talaga. Surusin na lang si Ate Esther para hatid natin. Sa Ribicon ka na lang baba.
Nililigaw mo. Malayo na sa'yo? Sorse na lang para hatid natin. Para malapit sa kanya, hindi na babalik si Billy. Eh, sa susi na tayo bumaba lahat. Doon na lang naman pa, ano kayo mili. Kaya nga, pwede. Saan ba yun? Pinabahan niya ako. Galing tayo na susi. Kita pa na yan, buubos na yung isda. Pamahuli-huli yun. Kasi ayoko to focus eh. Buti nga sa isda ako nga pinupokus eh. Kasi alikut. It's this salsig. Na. Yeah. For me. Salt. Salt. I-video ko daw sila. Guys, nasa casino kami. Malandakan. Uwi na kami. Bundat na bundat. Hindi kami pinapasok sa casino kasi mga bata pa daw kami. Bawal. Bawal underage dun. Ako naman overage. Hindi na rin. Siya naman overage, so bawal. Kaya, uwi na lang kami. At Esther, yung dyan, ano yun dyan? Dito. Ganito. Ayan yung kakael, ayun. Oo nga, sa likod yung KKL, di ba? Ano ibig sabihin ng KKL? KKL? Culture House. Yun eh. Luzon. Culture Cantonal. Cantonal Luzon. Yun pala yung KKL. So guys, alam ko na kung ano yung ibig sabihin ng KKL. Eh yung KKK sa Pinas. Yung tatlong kakaka. Oo. Tapos naman yan sa atin yung mga bayani. Kakaka. Ganda. Ganda ng kulay. Kaso napakatahimik. Yes. Pinapanood ko lang yung mga nakaraan ng It's Matt. Yes. Merry Christmas. Para po siyang ghost town. Kakaunti lang yung tao. Teko ni. Chocolate guys, chocolate. Dusenbach. Parang ano ko yan sponsor ko yan Dusenbach.
Sponsor ko yan. Ayan. Globus. Chocolate. Anong ano to? Ladi. Ayan. Kami lang talaga yung tao. Parang inakupara po namin lahat ng umikot lang po kami ng umikot. Oh, pantit bra kayo dyan. Gishink, pang regalo. Mura na lang. Yung panty 500 euro. Stud Killer Restaurant. Oh my God. Guys, nakakatakot. Walang katao-tao. Ghost Town. Welcome to Ghost Town. Para naman. Pag tayo makidnap nito, walang tutubo sa atin. Yan. As in, kami lang talaga yung tao naglalakad. Inikot naman yung buong stall ng... Ayan o. Ang Pinas lang to. Kanina pa ubos yan. Yeah! Ay, ganda. Saan tayo dadaan dito? Diyan pa rin. Sa mga walang ilaw. Lakad lang kami ng lakad, nagpapagutom kasi busog kami. After namin, wow, tisot. Saan kanyan? Milyon ang halaga niyan, guys. Milyon.